So ayan, what's up sa mga kabooms? Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa Quezon Park. Ayan, doon saan bubuksan yung ating mga exhibit dito sa Museo de Valor. Ayan, ayan o, dito sa likuran ko, ayan mga kabooms, nakita nyo sila. Ayan, so meron tayong konting program din. Ayan, silipin na natin yung mga exhibit na artwork ng ating mga kababayan. Ayan, so liya, pakinggan natin lang mga kabongs. Alright, at papakita ko sa inyo napakaganda mga artwork na galing dito sa ating mga sariling ating mga artists. Alright, so let's go! Our most gracious Heavenly Father, we come before Thy throne of grace this afternoon, Lord, with thanksgiving in our hearts. Thank you, Lord, for this opportunity to meet together and for this opportunity to hold this event. Father, we entrust ourselves and this event in your utmost care, and we pray that you will please. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa ating pong minamahal na punong bayan, Mayorette Angara, kay Vocal Jade Galban po, sa ating pong mga panauhin from San Luis na mga kagalang-galang na konsehales ng bayan, sa bumubuo po ng Aurora Artist Association, Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat, Mayor Red, ating President Andy, Bukal, Pamangkin, at sa lahat po ng bisita rito. Bilang isang lover at student ng arts, napansin ko po ang kakaibang kwento ng mga artists at ang kanilang special role. Siyempre kay Vocal Jake, papakitang gilas. Ano po ha? O sa inyo lahat po, so sabi ko nga po, since time immemorial po talaga ako, mahilig ako, art lover po talaga tayo. So alam ko, magagaling kayo, lahat kayo magagaling. Pero ang may tutulong siguro ng LGU yung sinasabi ko nga lagi, marketing side. Diba? Kasi kahit magaling tayo, kung di naman may expose yung ating produkto, si Sir Neil Edric Brosas, Mr. Anthony Henosa, Mr. Bing Bohes, si Sir Mark Orfano, Sir Alvin Ritual, si Godiosa Talanya Macabacquiao, Sir Sherwin Paul Gonzalez, Sir Ian Maigan, si Ma'am Mila Virgo Espinosa, Jomar Benaventura, si Ma'am Christine Abrero, si Ma'am Vaniza Alvarez Berquilia, si Ms. Babylin Pimentel, Mr. Jericho Lumasak, Mr. Fabian Pimentel, si John Robin Morada, Mart Matthew Lumasak, Mr. Raul Lumasak, Mr. Sani Angelo Malta, Mr. Lance Joshua Sindak, si Mr. Tom Alison Verano, at si Sir Telesforo Zoza Jr. Po tayo. Yan, para po makita naman kayong lahat. Yan. Yan mga kabooms ang ating mga artists. Alright, sariling atin. Ayan. Palakpakan naman po natin ang ating mga local artists. Ayan si Sir Jomar. Ayan. Iniimbitahan po natin ang ating punong bayan. Mabilis na picture lang po. And Ma'am Riza din po, ang ating pong tourism officer. Alright. Actually, I started in Dingalan, tapos dito sa Pangalan. So, nabutan po ng pandemic, kaya nandito na po ako ngayon. So, staying here sa pandemic, I met a lot of friends. Aurora Artists Association. So, may I invite everyone
pangungunahan po ng ating Aurora Artists Association. Kasama po ang ating Tourism Officer at Mayor Red Angara. So, ayan mga kabooms, papunta na tayo sa loob. Alright, so let's go, let's go. Pasok na tayo. Mag-ribbon cutting. Ay, pasok na sila ngayon. Hapon po. Naharap pa siya. Ating mga guests. Marami pa tayong mga bisita, mga kabooms. Excuse po. Mga vloggers para Siya po yung artist from San Luis. Galing ha? Galing? So ayan mga kabos, dito tayo sa loob ng museum. Ayan, dami ng mga guests. Ayan, sa Ate Malo, nakikita kami dito sa museum. Ayan, papakita ko sa inyo yung unang art exhibit dito mga kabos. Gawa siya sa material na magandang materials na bagay. Like yung mga bakal, mga kabos, makabakal siya. So, nandito.
mga kaboms, oh. Yan, sabi ko, gawa sa kakao, mga dahon. Galing. Kaya magtatanim na tayo ng kakao. Oh, galing ng kakao. Kakao leaves yan, mga kaboms. Kakao leaves. May pera talaga sa kakao. Galing, oh. Love seeds. How made. Galing, galing mga kaboms. Idol, kakao, made. Shout out. Food trip, food trip. Sir Jason, shout out. Shout out. Oh. Napakaraming mga tao mga kaboms dito sa museo, gano'n. Ate-ate. May live band din tayo ngayon mga kaboms, live band. Maraming tao. So at yun nga mga kaboms, nakalabas na tayo dito sa Museo de Baler. Ayan. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood sa mga magagandang exhibit natin dito sa Aurora. So yun lang mga kaboms at magandang gabi sa inyong lahat. Peace!